Gibutiyag ni Vice President Sara Duterte nga dili siya andam nga makipag-alyansa sa bisan unsang partido. Sa karon wala pa sab siya i-endorsong senador alang sa umaabot nga eleksyon. Ari ang report ni Argil Relator. Karong nagsugod na ang pag-alyansa sa mga partido alang sa umaabot nga 2025 midterm elections. Sumala ni Vice President Sara Duterte nga mao say chair sa regional political party nga hubong ng pagbabago. But right now, hindi ako handa na sumama kahit kanino man because kailangan ko muna ayusin at ipagtanggol ang Office of the Vice President. So nandun tayo sa protect the Office of the Vice President. Gibutyag ni VP Sara nga duha na lang matud pa sila nga nahibilin sa HNP. Hindi ko alam kung bakit gusto pa nilang makipag-alyansa sa amin. Dalawa lang kami doon na sa partido. Ako tsaka si Mayor Aldavid Uy ng Samal. Alang sa 2025 midterm elections, wala matud pa i-endorso nga senador ang bises sa karon. Sa ngayon, wala. Wala akong Senate slate, wala akong senators. Kasi nga sabi ko, nakatutok kami defending the office of the Vice President. I feel that that is my primary duty. Apan, We'll see. Malayo pa naman kasi yung kampanya. Sa February pa siya magsisimula. So tingnan natin, baka pagdating noong February, medyo maluwang na and pwede na mangampanya. ako si Argil Relator para sa One Mindanao.